Sa ating nakaraang video, maraming nagsasabi na kamukha daw ni Manny Pacquiao ang alias Dilubyo ng Mindanao. Ang dilubyong boxer na ito ay walang iba kundi si Ray Migrinio. Ngayon naman kaibigan ay balikan natin ang unang laban ng magkapatid na Ray at Randy Migrinio na kung saan ang dalawang ito ay nag-iwan ng magandang laban sa mga Hong Kongers. Kung bago ka lang sa ating channel kaibigan ay huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button. Nag-a-upload po tayo ng video isa o higit pa kada linggo. Ang nakakatandang kapatid na si Ray Dilubyo Migrinio ay dating WBC International Flyweight Champion. Sa laban nga na ito ay meron itong 6 na sunod-sunod na panalo at karamihan nito ay hanggang 3 rounds lang. Sa kasalukuyang kartada ni Ray ay masasabi nating late bloomer ito sa record na 21 wins with 18 knockouts at may 20 losses at 3 draws. Dito ay makakalaban niya ang number 1 contender ng Thailand sa Super Flyweight Division na si Khonsuke Twin Gem. Ang Thai na ito ay may kartada na 11 wins with 6 knockouts at mayroon lang isang talo. Okay boys, let's bring it on! May kaliitan itong Thai boxer mga kaibigan, pero sa ibabaw ng lona ay lakas at bilis ang tinitignan. Bilang number 1 contender sa Thailand, ay pinakitaan nito ang Dilubyo ng Mindanao ng malupit na 1-2 combination. Sa kabilang banda ay kalmado lang ang Pinoy na si Ray Migrinio sa pagbato ng jabs at sa depensa. At nang mapasandal ng Pinoy ang Thai sa lubid, ay dito na nag-umpisang dominahin ni Ray ang kalaban. Ten seconds. Time. Round 2. Unang nakatama ng malinis na right hook ang Thai sa umpisa ng round 2. Kalaunan ay nakipagsabayan na rin si Ray at napaatras na lang ang kalaban sa lakas ng kamao ng Dilubyo. Sa isang uppercut na sinundan ng dalawang right hook ay na-knockdown ang kalaban. Pero matibay ang Thai at nakatayo pa rin sa bilang ng referee. At sa isang malakas na lambayog ng Dilubyo ay halos umikot ang ulo ng Thai, kaya itinigil agad ng referee ang laban. Red Rover. Ladies and gentlemen, in 1 minute 12 seconds of the second round by way of KO, ladies and gentlemen, let's have a big hand please for Ray Dilubyo Migrinio. Lumaban din ang bunsong kapatid ni Dilubyo na alias Gorilla. Ito ay si Randy Migrinio. Bigatin ang makakalaban ng Pinoy na isang undefeated Australian fighter. Si Randy Gorilla Migrinio ay dating WBC Asian Boxing Continental Welterweight Champion. Sa laban na ito, si Randy ay may kartada na 15 wins with 8 knockouts na may 18 losses at 3 draws. Samantalang ang undefeated na Australiano na si Cain Castles
ay dating Australian lightweight champion na may malinis na kartada na 5 wins with 2 knockouts. Panoorin natin ang highlights ng dikit na laban na ito, kaibigan, at alamin natin sa dulo kung sino ang nagwagi. Time.
Ring girl. Time. Time. Time! The judges have scored it unanimous 55-58, 56-58, 57-60. Ladies and gentlemen, a big hand please for Ken Hurricane Kesser! Hanggang dito na lang ang ating video kaibigan. Hanggang sa muli, maraming salamat.